Hello everyone! Welcome once again to my channel. So for today's video guys, naisipan ko lang na i-share sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko sa pagba-vlog. So if you're interested, just keep on watching. Nandito tayo ngayon sa different setting kasi parang dami ko ng video na nag-shoot doon sa aking maliit na space. Okay po, so let's start. Yung pinaka-first na ginamit ko nang nag-start akong mag-vlog is yung phone ko lang na iPhone 6. So, ililink ko na lang down below kung ano yung video na i-produce ko with the phone. So, iPhone 6 yun guys, pero maganda na yung kuha niya, maganda yung audio. So, yun guys, sa pangalawang camera na ginagamit ko ay itong Samsung J7 Pro. Ipapakita ko na lang sa screen guys kung ano yung itsura niya. Basta, ito yung aking second na, basta most of my videos in YouTube na makikita nyo, ito yung gamit ko. 1080p and 30 frames per second yung aking video quality. So, yun guys, yung ginagamit ko. So, hindi necessary na meron kayong magandang camera para mag-start kayong mag-vlog. Pwede yung phone nyo, tingnan nyo na lang sa settings kung pwede siyang kumuha ng 1080p and 30 fps. So, tingnan nyo na lang or iset nyo kasi minsan nasa low level siya or low quality ng video na yung nakaset. So, ito naman yung next one. This is my camera. I think nakita nyo na to dun sa unboxing video na ginawa ko. So, dito siya nakalagay sa block na maliit na box. Nandito yung kanyang mga gamit para hindi ko maiwala. But this is DJI Osmo Pocket. So, kung nakita nyo yung Claveria, stopovers in Claveria, ilalagay ko lang sa cards. Stopovers in Claveria, guys. Ito yung gamit ko. Kasi meron na siyang built-in stabilizer. And pwede siyang kumuha ng 4K video. And yan, kahit tumakbo ka, hindi siya masyadong magalaw. So, maganda siyang gamitin if travel videos, yung naglalakad or moving videos, or yung nasa sasakyan kayo, tapos kukuha kayo ng clip. So, ito yung magandang gamitin, guys. So, ayan siya. And then, next naman yung isa sa pinaka-importante ay we have microphone. Ito yung ginagamit kong microphone ngayon, pero meron pa akong isa. Wait. So, ito yung aking bag ng camera. And also, I have this one. So, alam nyo naman yata to. So, this is monopod. So, pwede kong ilagay dito yung aking DJI Osmo or yung mobile phone gamit tong ito. Nakikita nyo ba? Ayan. So, pwede ko siyang ilagay dito. And, gamit ko yung DJI Osmo or phone. Pwede ring dalawa, DJI Osmo and phone. So, isa din sa yun nga, balik ako sa topic. Isa sa pinaka-importante na dapat meron kayo if talking video or parang ganito sit-down video na magsasalita kayo or pag nasa outdoor kayo and kailangan nyo ng malinaw na audio, dapat meron kayong microphone. So, yung microphone, guys, ito yung pinaka-first na microphone na meron ako. And ito yung itsura niya. Ayan. So, I think familiar na kayo dito. So, this is Boya by MM1. Meron din akong unboxing video dito. So, ayan siya. So, ito yung para sa wind. Parang filter ng wind para hindi marinig yung wind dun sa audio. So, ayan siya. Meron siyang maliit na bag. And, I have here some of the things na ginagamit ko. Ito yung pang-clip lang pag ilalapag nyo yung camera nyo. And para hindi siya masira. And ano pa ba? So yun, pero lately, ito yung mostly na ginagamit ko for sit-down videos and for interview. And kaya ako may second phone is dahil hindi pa ako nakakita nung converter. If meron kayo, pwede nyo rin ibigay sa akin. Yung converter ng audio na, ano ba tawag doon? 0.5mm ba yun to Type-C? Wala pa akong ganon. Next tayo, I think meron na kayo nito. Isa din sa pinaka-importante na dapat meron yung isang vlogger. So, tripod, of course. Meron akong isa, dalawa, at meron akong yung nasa ring light. Pwede ginagamit ko rin siyang pang tripod. And ito guys, gustong-gusto ko siya. Kasi, ayan. Nakita nyo ba? So, pwede siyang ganito. Pwede mong hawakan. Parang gan siya na ganyan. Tapos, i-connect mo to.
Pwede rin ito for DJI Osmo. And pwede rin ito for the mobile phone. So, kung gusto mo naman mobile phone and DJI Osmo, ayan, pwede silang magkatabi. So, ayan. So, ilalagay mo lang siya dito. Ayan. Ayan, ilalagay mo siyang ganyan. Tapos, wait, baliktad. Tapos, magvi-video ka ng ganito. Ayan. So, ayan siya. So, ilalagay mo yung phone mo dito. Dito, and then yung DJI Osmo dito sa side. So, ganito yung itsura niya. Ayan. So, pag nakahawak kang ganyan. But kung gusto mo naman siyang ilapag, you just press. Ipe-press mo lang tong circle dito para igaganyan mo siya. And then, spread the legs. And then, ayan. Yan yung itsura niya, guys. Pwede mo na siyang ilapag. Ayan, para pwede kang gumalaw-galaw sa kung anong gusto mong gawin. Ito siya. Ito naman ay tripod. Bigay lang din sa akin to eh, ito. So, I think mabibili to siya. Luma na nga siya o medyo brown-brown na siya. So, mabibili nyo to ng mga around 350 pesos. Meron sa Limket Kai pero sarado sila ngayon. So, pag wala na yung lockdown guys or community quarantine, pwede na kayong bumili. So, ayan siya guys. Pwede rin siyang palit-palitan. So this one can be brought separately. So, ito yung nga bigay sa akin from Limket Kai. At ito naman ay nabili ko, I think, from Shopee yata siya. So, the good thing naman with this is, ayan siya. Gusto ko ito, rubber kasi siya. Ayan. So, i-adjust mo lang siya ng ganyan para sa mobile phone. And, meron din siyang ito, lagayan. Meron din siyang lagayan for the microphone and for the pailaw. So, kung meron kayong lights for vlogging, pwede siyang ilagay dito. Kasi, di ba yung ibang tripod, wala siyang ganito. Like, for example, ito. Tapos, lalagyan mo siya nito. So, hindi ka pwedeng maglagay ng microphone, di ba? Kasi wala siyang paglalagyan. O, ayan siya. So, ito yung gagamitin mo. Kaya lang, medyo malaki siya. Pwede din na wala siyang tripod. Pwede rin ganito. Mas stabilize yung kuha mo pag ito yung gagamitin mo, dalawang kamay. Last but not the least, guys, ito naman yung aking main camera. So, mostly sa mga videos ko, ito yung ginagamit ko. Maliban lang dito sa sit-down videos. Pero pag may mga promotional videos or may mga invitations kami or may mga events, ito yung ginagamit ko, guys. Kasi meron na siyang stabilizer na nakalagay. So, tanggalin ko lang, baka maalikabok na siya. Ayan, alikabok na nga siya. So, ito yung ginagamit ko. Ayan siya. So, this is Huawei Nova 5T with AI quad camera. So, mayroon na siyang stabilizer. Maglalagay na lang ako ng video, guys, na ito yung ginamit. But most of my videos are combinations of the clips from the DJI Osmo and from the Huawei Nova 5T. But, pag hindi naman moving, guys, nasa isang event or nasa isang coffee shop or nasa isang restaurant kumakain, ito lang yung mostly na ginagamit ko. Kung saan naman ako nag-i-edit, guys, ay dito lang din sa mobile phone ko. Either dito sa Huawei or dyan sa Samsung J7 Pro. And dito lang din yung mga thumbnails at yung ibang mga audios, dito ko rin sila ini-edit. So, mas convenient kasi siya. So, for example, gamit ko yung Samsung J7 Pro, share it ko lang siya dito para ma-transfer ko yung mga clips na kailangan. So, I think yun lang ang aking maisi-share. So, if you have questions, guys, please feel free to leave the comment below. And also, kung gusto niyo yung magpa-shoutout sa next video. Thank you so much for watching. I hope na may natutunan kayo. And if kung gusto niyo mag-vlog, guys, feel free to message me. I have my social media pages down below. And feel free to feel free to send me a message. So, thank you so much for watching. God bless everyone. Bye!